Hey guys! Welcome back sa aming channel. So for today's video is gusto ko i-share sa inyo yung latest update tungkol sa hearing journey ni Ace. So tulad ng alam ng iba sa inyo is ilang buwan na rin kaming dumadaan sa iba't ibang hearing test. Actually hindi lang buwan, taon na rin. So, iba't ibang hearing tests at consultations para mas maintindihan kung ano ba talaga yung condition niya. So, hindi man madali ang journey na ito para sa akin bilang single mom. At gusto rin namin i-share ito dahil alam namin na may iba ring pamilya na maaring dumaan sa parang sitwasyon namin ni Ace. So, this month, ito yung July 31st, unang ASSR appointment ni Ace. Ito yung araw na ASSR hearing test ni Ace para sa kanyang left ear. Kasi kung makikita nyo sa video, itong clip na to habang papunta kami ng hospital at habang sinaset up siya for medical team bago simulan yung test. So, hindi ko na na-videohan yung buong proseso dahil kasi ang importante na tulog si Ace at habang ginagawa yung hearing test. Kasi kapag nagising siya or gumalaw ng madalas, maaaring maapektuhan kasi yung resulta ng test. So, buti na lang is natapos namin yung test sa kanyang left ear kasi dapat sana is isusunod namin agad yung right ear pero nagising na si Ace at hindi na siya nakabalik ng tulog. Dahil kailangan din namin pumasok sa school, so napagdesisyonan ko is ituloy na lang yung natitirang process or natitirang test sa ibang araw. So, this will be on August 4. So, pangalawang ASSR appointment naman namin to. Ito yung bumalik kami sa hospital para naman makumpleto yung ASSR test niya para naman sa kanyang right ear. And pareho lang din naman yung process. Tulad ng unang appointment at ang kabuntihang palad naman is natapos namin yung test. So, marami rin ang nagtatanong kung paano namin napaidlip si Ace bago ang procedure. So, para sa mga curious, pinainom ko lang siya ng Benadryl. So, 1 hour before ng kanyang appointment. And also, disclaimer lang po ha, huwag po itong gagawin ng walang payo ng doktor or walang advice ng doktor. Kasi ako, bago ko siya painumin si Ace ng anumang gamot, especially Benadryl, talagang kinonsult ko muna to sa pedya niya. And sinunod namin yung dosage. Actually, 7 ml lang naman. Pero kasi, ang nire-recommenda para yan sa mga toddler, 7 ml. 7 ml or 5 ml, nasa ganon siya. At syempre, magkakaiba po ang bawat bata, kaya mas mabuting kumonsulta sa doctor. So, yung August 6, ito yung August 6, syempre wala na ako na video nun, pero sa totoo lang, ito yung isa sa pinakamahirap na araw para sa akin bilang magulang. Based kasi sa resulta ni Ace, karamihan ng frequency ay nagpapakita ng no response. Both ears yun, left and right. So, kahit na pinakamalakas na volume na yung sinubukan talaga, yung 90 decibel, yun ay pinakamalakas kasi talaga. So, no-response siya. So, hindi ko rin naman matanggi, may itatanggi na malungkot ako. Siyempre, umaasa ako na mas maganda sana yung magiging resulta or yung result. Ipinaliwanag sa amin ng ENT na normal naman ang eardrum ni Ace kasi tinanong niya din ako if yung previous ENT namin is sinabi ba kumibutas ba yung tenga ni Ace or may problema yung eardrum niya. So, wala naman sinabi yung previous ENT. Ang sabi niya sa akin is maganda nga yung eardrum ni Ace buong buo. Walang butas or what. Kasi, kung di sa auditory nerve yung na-damage or dun sa daanan ng signal papunta sa utak.
So, or yung anatomy na tinatawag nila. So, kamusta naman yung hearing aid ni Ace? So, para sa karamihan ng mga batang may hearing loss, hearing aids ang kadalasan unang hakbang for the treatment talaga. So, katulad ng alam ng marami sa inyo, naka-hearing aid si Ace sa magkabilang tenga. So, both ears talaga meron siya. So, pero based sa mga resulta sa kanyang test kasi sa ASSR, mukhang hindi sapat ang benepisyo na nakukuha niya mula dito. Meaning, hindi na nag-benefit yung hearing aid. Hindi na benefit yung hearing aid kay Ace. So, dahil dito, na-refer kami ng ENT sa isang neuro-otologist. Isang espesyalista naman yon, mas makakapag-explain or siya rin makakapagsabi sa amin sa condition ni Ace na may kinalaman sa pandinig at nerves. So, ito kasi yung image. So, this will be the example. So, this will be the example of our ear. Ito yung cochlear, yung pinakadulong portion. Yan yung cochlear natin, yung pinakadulong part sa ating ear. And parang meron ditong nerve. Yung nakikita nyo, maliit na parang sabihin na natin tali or maliit na sinulid yan, yung maliit na yan. Kasi yung eardrum natin, ito yung pinaka-ear natin, tas mayroon pang guhit dito. Yan yung tinutukoy nilang connection. So, kumbaga sa Wi-Fi, kapag naputol yung fiber wire, wala nang internet, diba? So, ganun din sa tenga natin. So, kapag naputol yung nerve, yung sound na naririnig natin, hindi na siya kukonekta sa ating utak or hindi na mapupunta sa cochlear natin. So, wala na yun. Hindi na niya maririnig. So, ganun po yung nangyayari kay Ace. So, possible na cochlear evaluation siya kasi nga first step will be hearing aid, so hindi na nag-benefit sa kanya. So, ang sabi ng ENT possible, so hindi pa namin sure, pero possible na cochlear implant na ang kailangan ni Ace. So, ang susunod namin is maalamin namin kung maaari ba siyang maging candidate talaga para sa cochlear implant or may other option pa kasi kailanganin daw ng MRI or ng CT scan. So depende pa yun sa neuro-otologist kung anong klaseng test yung mapapagawa niya kay Ace. So, ngayon, marami pa kaming consultation evaluation na kailangang daanan bago magkaroon ng final decision talaga. So, para mas maintindihan ko ang naging paliwanag ng doktor, yun nga yung sinasabi ko sa inyo, yung internet connection. Kung isipin nyo nga na maayos yung wifi router sa bahay, no? So, kahit paano pa ito, kaganda kung may problema naman o putol yung fiber connection, hindi pa rin niya makakarating sa internet signal or kahit mayroon man kayo ng booster or ng extender ng wifi. Parang ganun din yung nangyayari sa pandinig niya. So, kung may problema sa connection ng tenga papunta sa auditory nerve, is maaring hindi talaga ito makakarinig na maayos ng hindi makakarating ng maayos yung tunog papunta sa brain niya. So, ngayon, ito pa lamang yung aming pagkaunawa based sa paliwanag ng doktor na kailangan pa rin namin sumailalim sa susunod na consultation para makuha namin ng mas malinaw yung sagot. So, ano nga ba yung nararamdaman ko? So, actually, hindi ko itatago nang narinig ko yung resulta or nabasa ko yung result ni Ace. Kasi, sobrang nalungkot ako, promise, bilang single mom. Actually, kahit ganito ako, lagi naman pumapasok sa isip ko paano, ano pa yung possible mangyari, ganun. Pero lagi ko kasi iniisip na sana nga makarinig ng maayos si Ace. And may mga pagkakataon na napapatanong ako kung bakit kailangan pagdaanan ito ng anak ko
Pero sa tuwing tinitingnan ko kasi si Ace, naalala ko na pareho pa rin siyang masayahin, mapagmahal, and napaka bibong bata. And then, maaring mahirap ang journey na ito, pero hindi ako susuko para kay Ace talaga. So, gagawin ko ang lahat hanggat kung ano makakaya ko upang maibigay ko lang yung kanyang pinakamagandang oportunidad para sa kanyang kinabukasan. So, I know na hindi biro yung halaga ng cochlear implant if ever. I think mataas talaga yung presyo niya. Hindi kasi cochlear implant pa lang yan. I'm not sure sa mga hospital bills pa. Syempre, yung mga gagamitin sa operations, alam niyo yun. Tapos, actually kasi, since si Ace nag-i-schooling na ngayon sa regular school, baka ipag-stop ko muna siya sa school kasi nga, mas magpo-focus muna ako sa condition niya or sa situation niya. Kasi, hindi na siya fit sa regular school as of now. So, hahabulin ko yung kaya kong habulin para sa kanya. Actually, hindi pala siya. So, after nun, sana mahabol ko siya. Yung development niya. So, sa lahat ng patuloy na nagdarasal, or nagme-message or nagche-check sa amin at sumusuporta sa amin dalawa. Maraming salamat po. And malaking bagay ang bawat dasal, mensahe at salita ng pag-alala, lalo na sa mga panahong mahirap talaga. Patuloy niyo po sanang isama si Ace sa panalangin niyo habang tinatahak namin yung sunod-sunod na akbang sa kanyang journey. So, at para naman po sa mga nagtatanong kung paano makatulong kay Ace na kung sakaling mag-recommenda ng cochlear implant sa mga susunod na buwan or depende sa step po, maaari po kayo mag-message sa aming Facebook page. So, ilalagay ko po yung Facebook page namin sa description box. Sa ngayon po kasi ay naghihintay na lang po ako ng schedule for evaluation or consultation na may recommend po ni Neuro-Otology. So, I think may Monday ata pupunta kami doon. And anumang suporta at pagdarasal, sana po i-share niyo po yung aming journey na malaking tulong po para sa amin to. So, at kung may anak kayo or kakilala na dumadaan din sa hearing test, hearing loss evaluation, or cochlear implant assessment po, tandaan nyo po, hindi kayo nag-iisa. So, kung naging makalubuluhan po sa inyo to, if you found this video helpful, or if you're also going through a similar journey, so don't forget to leave a comment below, and please like and subscribe in our YouTube channel and turn on the notification bell so you can stay updated at an Ace journey. And I hope please share this video po. And maraming salamat po sa panonood ng aming YouTube or sa aming video ngayon. So magkita-kita po tayo sa next update sa aming video. So, yun lang guys. God bless everyone at patuloy po natin pagdasal si Ace sa hearing journey niya. Ayun lang po. Thank you for watching. Bye!